Vlog na naman tayo. Kaya pagpapatuloy na natin bago pinturan, tanggalin muna yung mga parang kaliskis ng building. At yun, dito sana si Jamila kaso hinihika pala siya. Hinihika, bawal maamoy niya yung pintura. Kaya doon muna siya online class ata yan. Online class. Kaya let's go. Ako yung ginatarog. Ako saan yung ginatarog? Maribukan. Computer eh. Ayan po at tapos na tayo na matiktikan ng mga kalawang dito. Magpipintura na tayo. Pawis ka agad. Palit muna ako ng damit. Yo! Amo? Magpipintura na ako. Maya kahit na. Base muna ako ng damit.
Yan ang gitara. Ha? Ano? Bakit? Kain muna? Sige, sige. Kain daw diretso. Kain daw muna. Mamaya na maghalo. Mamaya na, G. Diretso muna. Tara. 2 hours. Ayan, kain muna. Mamaya na kasi paghaluin yun. Titigas yun. Ha? Agpuhad to sad. Oo. Titigas kasi yung pag-iminix. Break time muna. Amoy. Ha? Masarap nga nilagay sa paksiw. Yung sa dagat. Oo. Basta ganyan pa lang. Paksiw ka, ibabaw mo yan. Ang kaparas lahat ko, ano? Ang grabe yung init. Yan. Ligo muna ako bago ko magsimulang magpintura. Hindi kaya yung init, grabe. Sakit na yung ulo ko. Ligo muna. Bili muna ako ng sabon kasi naiuwi ko ng sabon dun sa bahay. Oo. Hindi kaya. Baka maano tayo nito. Stroke tayo nito. Ikaw muna, Bin. Ikaw na muna maligo. Bibili pa ako ng sabon ko. Kaya ligo na din. Ligo, ito rin susuotin natin pakaligo. Maano lang, matanggal lang yung init ng katawan. Wala akong dalang bisan eh. Grabe oh. Oh. Grabe yung linggo, napakainit. Parang uulan pa mamaya. May medyo maitim dun sa dulo eh. Tapos na akong maligo. Pero yun pa rin yung damit ko sinuot kasi para ano lang, yung baga nagpa-press ko lang ng katawan kasi sakit na ng ulo ko sa sobrang init. Mahina talaga ako sa init. Nakaupo nga lang, sakit sa ulo eh. Grabe yung init talaga. Kaya yun, naligo muna. Tapos yun, tatrabuhin ko na yun na magpintura kasi nakakain na rin naman. At katulong ko magpipintura sila, ano, sila Dugong kasi G, kaya saglit lang naman yan. Yan. Hahaha. Tahimik ngayon dito sa barracks. Ganda ng ano, kuha ng GoPro basta walang kulimlim oh. Linaw. Ayun, let's go na. Yan, hidogong. May dalang ano, karton kasi sasapinan namin yung ano. Dapat may sapin yung sahig kasi baka mapatakan. Reka, parang tigil.
Ayan at sisimulan na namin pintura. Ano sila? Ha?
Ay, malapit na matapos. Yun. Buti na lang tinulungan ako ni Dugong. Yan, bali sa lubungan yung pagpintura namin. Yan siya sa loob dito sa labas. Ganda oh. Ay. Mas bagay talaga yun kasi dito sa itim. Oo, patungan ko yan. Pag may ano matira ngayon. So kasi kailan mauna. Yan. Dapat na siyang matapos.
Ayan po, bali, tapos na kami pintura ni Dugong. Yun. Tapos may i-retouch pa dyan sa mga gilid-gilid. Sa susunod na lang na pintura, importante na pinturahan na siya. Maganda mo bagat eh. So may pipinturahan pa naman dun sa, ano, sa likod, yung papunta ng gripo. Yan na. Itim man nilagay niyo. Maganda oh. Papatungan pa yan. Patungan. Gayon, ayun. Ganda. Amuno. Panaton! Maganda na. Maganda na. Si Jamie dun sa ano sa loob may ano hika. Amo. Picturean ko nga yung cellphone ko. Punta tayo ng barak. Sige, dito muna ako. Mamaya mag-ano ko. Mag-ano nga, Picturean ko. magluluto daw sila. Magluluto. Merienda. Merienda. Oo. Tara, magmerienda tayo. Salamat kay Dugong, tinulungan tayo. Napabilis yung gawa. Ay. Wala na. Ay. Ano tayo mo? Ginatan ko na. Ay, kala ko magtatanok. Ano bang gagawin mo? Gatasa na, sarap. Ginatan ko na. Kala ko tanok. Yo! Amoy! Amo! Tapos na! Ayan po, tapos na nga tayo magpintora. Yun! I love you! I love you! I love you! I love you! Bye-bye!